Hi guys, it's me, Yobi, and welcome back to my channel. So for today's video is very special day for me kasi sana because for the fourth attempt sana maano na yung final defense namin because 3 beses na siya na-cancel and my other group mates are very stressed kasi mag-OJT na sila at ako late ako mag-OJT. Kasi marami pa kaming naasikaso kasi different places kami and yung mga sa Iloilo and Rojas ko na mga kaklase is gusto na nilang matapos yung thesis namin. So ako pa chill lang kasi matagal ko yung OJT ko. And yun na nga, I'm going to bring you sa school ulit. So this would be school vlog again and I miss vlogging outside. And yun. So, if you wanna know how I spend my whole day in school, please keep on watching. Bye. So, this is our new building here in Katsu Sigba. What? So, magsiset up na kami. Napagod ako. Ito yung, lang. Ito yung bago namin building. So, vlog muna bago bagsak. Do it! Just do it! Thousand years later. Yay, we're done, guys. We're done. The final defense and we're done. yay. Tama ka, unta ka lang ka sa cake nga Zuber. Good luck. Good luck. Wow. Tapos yung kami! Hoy! Grabe kita i-blush on mo, hi! May na-defense na good man. Malukos na lang, promise. Ay, mama, yan siya. Nasa rin. Limot-limot. Ay, pila kami rin. Gusto to eh. Hoy, divide nyo yan to 4 ha? Hindi ta ako magbayad. Paman to sabi ko, hay, ako nagbakalag. Sinong kanay? 45 din mo. Di tao. Gaga, to 80. 280 divided by 4. 61 na lang. 60 lang daw, 60. Sana. Sa kupon ako ni Darren. Ang sobra yung gaga. Hindi, huwag ka pa galing. Dalawang kasi yung bisa ito. Pibos dyan, hindi tao. Yung mga ako, mabala. Wabla ka kaon last time. Makaon yung kweta ko. My hair is so nice. So, ma-vlog ako yung doon. Yay! I would like to get your attention, guys. So, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel. Guys. Hinistorya kasi. So, how's the title defense? Oh my God, basic. Title defense, final defense. Basic. Basic? Yeah. Adi! Good luck! Bye, guys! So, hi guys! Just got home and I'm so very happy today. So, hindi na ako nag-vlog kasi nag-commute ako. And, may nagana dito sa baby ko. Dali, come! Dali! Hello! Dario! Hi!
likod. Sit! Sit! Sit, budik! So, yun na nga. Tapos na. Symposium na lang. And isisingit ko ngayon. I will be doing another vlog. Aray! Putik! Aray! Aray! So, I will be doing another vlog for today. Sisingit ko lang siya. So, magpapalit muna ako ng damit. And I'll be right back! So, yun. Nakapagpalit na ako. Nakapambahay na ako because I'm going to do a vlog. Magkukulay tayo ng buhok ko. And let's see if this is effective. DIY, do it yourself. How to color. Joke lang. Kakolor tayo ng ano natin. Hindi tayo DIY ng hair color. Bumili ako ng hair color sa tindahan. And let's see if it's effective. Natatakot ako para sa hair ko, but I've seen a lot of reviews about this product and I think it's safe. And yun. So, yan. Let's go to the video. So, hi guys. Ayun nga, nakapagpalit na ako. And I am using, wait, tanggalin muna natin itong mga ano natin. So, it's 1:30 in the afternoon. Ay, bilang 1:30 yan, guys. Bumili ako ng hair color sa inchik-inchik. Alam nyo ba yun? And nakita ko kasi sa review niya. Wala naman talaga akong plano kasi I'm planning to have a hair color sa salon. Pero may mga dapat akong bayaran. So, I choose not to. Yung pag-adulting stage yan, na marunong ka na talaga mag-identify ng needs and wants mo. And, nakita ko siya sa YouTube. And, maraming review about this. And, nakita ko naman na safe siya. So, I bought 2 colors. So, I mean, 2 same color siya. It's the dark heather brown na. Bali, ito yung first section nito, pangalawa. So, sana magkasya tong dalawa. So, I'll be mixing this. So, buksan muna natin. Puro na lang food. Ito yung laman. Itong AS Ashley Shine High Density Pigments Keratin Amino Acid Professional Hair Color Bio-Keratin Hair Color and all. Nasa tube siya. It consists of walang nakalag. Okay. Net volume 60 ml. 60 ml siya. Ito po, girl. Tapos ito naman yung oxidant 9% Ashley and may pag-glove sila.
Hi guys! After 1 hour and 30 minutes, nabanlawan ko na siya and yes, kumulay siya. But I'm going to update you tomorrow kasi gugubitan ko pa siya. Baliktad ngayon, dapat nga pala nagupit muna ako ng hair bago ako nagkulay para mas lalong maraming ano. But guys, I'll be updating you tomorrow about my hair. So, kung ano ba nangyari, kung marirecommend ko ba para sa akin, so far so good. See you tomorrow! 6.5 hours later. So guys, tinatakpan ko muna yung camera because magugulat kayo sa effect na nangyari sa buhok ko at hindi ako makapaniwala na ito yung effect niya. So, in 1, 2, 3, go! Look guys, nag-color siya at ang sobrang ganda ng kanyang kulay. Like, oh my god, feeling ko nagpasalon ako, ganyan. Ito yung kulay guys, brown siya, yes. Yes, yes, yay! So, ito yun. And, wala akong masabi guys. For 68 pesos, ano ba yun? Ayan. 68 pesos to. Nabili ko lang and I'm so happy. Yes guys, nagkulay siya. Same color sa box niya. Ano nangyari? So, binabad ko siya ng, nakalagay dito is 48 minutes. So, ang ginawa ko is, nag-1 hour ko and 30 minutes and this is the final look. Yan. Hindi din nag-dry yung buhok ko guys. Hindi siya nag-dry like yung katulad sa iba. Pero disclaimer lang guys na this product may work for me but may or may not work for you. So, ingat-ingat lang sa paggagamit and lahat na dito ng mga ka-roommate ko, ng mga katabi kong roomies gusto nang magpakulay. But yes guys, this is it. And, yun. So, I'll be showing my hair. This is my hair na wala pang kulay and this is my hair. Oh, wala na siyang black. As in, sobra guys, sobrang ganda niya and nakakaputi siya itong kulay na to. I hope na may natutunan kayo. Nakita niyo naman yung kung paano ko lang nilagay. In-apply ko lang ng walang towel or kahit ano. Basta, yun, ibabad nyo lang, tapos lagyan nyo na lang ng cellophane sa taas, ng ulo nyo. So, this is the tipid tips kung gusto nyo gumanda at kung gusto nyo may tipid na mga hair color. Imagine niyo sa mga mall or sa mga branded talaga guys, yung 500 pesos nyo is hindi pa yan kakasya sa buong buhok nyo. But this actually is so effing good. Effing good. So, yun lang guys. Thank you for watching. And, sobrang ganda ko. Talaga, maliit na bagay. Huwag niyo nang sabihin. Oh, alam ko. Nagulat din nga ako. Ano ba? Tama na. So, thank you for watching guys. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button below. So please don't forget to follow me on my social accounts. I'll link there down below on the description box. So, thank you for watching. See ya on my next vlog.